video na ito ay tungkol sa 3-way switch. Part 2 po ito ng video kong ginawa nung last. So itong 3-way switch ay isang basic diagram po itong papakita ko sa inyo para malaman nyo rin kung sa diagram is actual doon natin ginawa ito. So pag binuhay po natin ng switch size sa kabila, ngayon papatay naman natin. Diba nakikita nyo? Napaka basic lang. Kung makikita yung switch natin ay single pole, double throw. Yan. Napakadali lang po ito guys kung susundan nyo po itong video na to. Yan. Pag pinatay natin ang power natin, yung linya na yan, akit po yan, then pupunta po sa kulay blue. Yung kulay blue po natin at saka yung kulay red po, yan po yung tinatawag na traveler. Kahit anong kulay naman po dyan pwede, o kaya magkapalit yan. Yan po yung sa 0 and sa 1 and 3, sorry. Ito namang itim na to, yan po yung nakakabit sa 0. Yan. Kung papatayin uli natin at sa kabila pupuhayin, yan po yung mangyayari niya. Yung kulay itim po, yan po yung sa 0, yan pumasok po sa traveler, and bababa po pupunta dun sa kabilang switch, and then terminate niya po yung ilaw. Yan. Hope you enjoy guys. Thanks for watching. Next time again.